Nangunguna naman po ang Federasyon ng mga Persons with Disabilities sa bayan po ng Asinggan sa pagpapatakbo ng isang community garden na nagsisilbing pinagkukunan po ng sariwa at organikong gulay sa kanilang mga miyembro. Sa kasalukuyan, inaani mula po sa PWD Community Garden ang mga pananim na pechay at dahon ng kamote. Nakatanim din ang iba pang mga gulay tulad ng patola, papaya at kalabasa na inaasang aanihin sa mga susunod na linggo. Ayon sa mga namamahala, gumagamit lamang po sila ng natural na pataba upang matiyak na manatiling organiko at walang kemikal ang mga ani. Ipinatupad din ng sa hardin ang sistemang pick and pay kung saan maaring direktang bumili ang mga mamimili ng ani mula mismo sa mga miyembro. Ang nalilikom na kita ay ginagamit upang suportahan ang mga programa at proyekto ng nasabing samahan. Sa tala, may 1,269 na rehistradong PWD ang Asinggan at bukod sa pagbibigay ng alternatibong kabuhayan at pagkain, nagsisilbering lugar ang community garden para sa pagtutulungan at pagbabahaginan ng kaalaman ng mga kalahok. IFM News. IFM News. IFM News.